Good morning mga kalisa. So ito, ngayong araw, turuan ko yung magtsura po. Pakita ko sa inyo paano magsinap ng PMX. Huwag na natin patagalin, simulan na natin. Quantos na kakailanganin? T na 8mm, then upper range, galas ng spark plug, tapos long nose, tapos itong pillar gauge. 3 gamit ko ha, 0.3 tsaka 0.6 yun. So yun yung gamit ko, ewan ko sa iba kung anong gaya nila. Ako 0.3, 0.6. Ito, simulan natin. Yung nakalasilaan to. Minsan na kayo, medyo maingay dito. Mga kapitbahay kasi mga hilig sa sounds. Tapos kalasan natin yung spark plug. Mas tingin ko maganda naman yung sunog na. Brown na brown naman siya. So itong top, takip lang head. Mas madali po silang i-tune up kesa sa mga iba, yung mga timing chain kasi ito nakalabas dito na agad. So hindi na po natin siya i-chainsaw dahil kaya chainsaw lang din niya, no? So hindi pa siya na-tune up. Tune up na lang natin. So yan po, ita-timing na natin siya. So pakita ko sa inyo paano yung timing. So yan, may mga gatla siya dito, may nakasulat na T. So yan po siya. Tapos kailangan nyo po itutok dun sa isa pang parang gatla na yun doon. Kailangan po nakapantay siya doon. Yan, so para ano po siya. So yun po. So yan, iikot pa natin ng isang beses para sigurado siya. So yan yung T, kailangan itutok dun sa parang sugat doon, yung parang tuwid, gatla. Yan, tapos check nyo yung valve, yung yan yung mga arm, lagger arms, kung maluwag. Ibig sabihin pag maluwag po, nasa top na yung piston nyo, no? Kailangan nasa top yung piston nyo. So itutok lang po yung T dun sa isa pang parang tanda. Yan, so yan po siya, nakatutok na. So nasa timing na po tayo nyan. Ayan, pwede na natin siyang isimulan ni tune up. Ayan. Kaya gamitin po natin itong 0.3 dun sa exhaust, dun sa may carburetor, 0.3. Tapos dun sa exhaust, 0.6. Para di sila parehas, kailangan mas malapit itong exhaust kaysa sa exhaust para mapwersa po yung motor. So try natin. Ito muna ang exhaust, no? So 0.6 sa exhaust, 0.3
Okay na po sa exhaust. Exhaust na lang. Sa 0.3 sa exhaust, sa exhaust na sa ayun. Okay na rin siya. Okay, so okay na. So ganyan lang po siya kadali, ano. Ito yung spark plug. Linisin lang natin, tapos pwede na natin siya ibalik. So ito, okay na. Balik na lang natin. So huwag nyo pong makakalimutan ito, itong timing, ano? Yung timing dito, kailangan nakatap po yung piston. Nasa top siya, tapos maluwang to. Lagi nyo pong inuhalog to. Pagdating nyo dun sa timing, dun siya. So lagi nyo pong halog ito, lumuwang. Okay na, balik na lang natin siya. Ang susunod po, parang may tumatago siya dito sa magneto. So papakita ko po sa inyo sa susunod kung paano magpalit ng seal sa magneto, ano? Okay, so try natin. Ganda na yung hagdat. Mga pulikot, okay na. So sana may natutunan kayo dito sa video. So salamat sa panonood. Sunod na video, stay tuned lang kayo. So salamat.